Hi guys, welcome sa aking channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng volume control. Kadalasan ito kasi ang masisira. Kailangan lang po natin ang soldering iron at desoldering pump. Mas mabuti kapag meron tayong desoldering pump para hindi masira ang ating copper ng PCB tulad nito. Makita nyo na tutuklap yung copper ng PCB. So ito ang resulta kapag walang desoldering pump. Test muna natin ang ating pump kung kumakapit ba sa balat. So okay. First, painitin muna natin ang ating soldering iron. Sabi ni Google, silent L, soldering iron. At pag mainit na, tutunawin natin itong lead. Yan. So steady lang po yung soldering iron. Tapos ilagay na po natin tong pump. Yan. I-release natin yung nahigop. Yung isa namang paa ng volume, initin ulit natin. Tutunawin natin yung lead, tsaka ilagay natin yung pump. Ganyan. Tapos yung pangatlong paa naman, init. Tapos pag mainit na, lagay ang pump. So medyo hindi uminit yung lead. Yan po. Yan. Medyo mahirap kasi sa camera ka tumitingin. Check natin ulit. Yan. Zoom out ko lang po. Ang gagawin is ipupull natin. Yun. Ito na po yung natanggal na volume. Wala na po siyang pihitan. Sira na. Tapos ito yung, so kung makikita nyo, walang nasira na copper. Pwede na po itong palitan ng bago. So napakadali lang po. Kung walang available na technician sa inyo, pwede na kayong mag DIY. Napakadali lang po. So ayun, maraming salamat po sa panonood. Please subscribe to my channel para maging updated sa aking mga videos.